welcome back to my channel. So for this video guys ay gusto ko lang ipakita sa inyo yung aming factory. So ayun, etong factory namin ay isa na yata sa mga pinakamaliit na factory dito sa South Korea. Bale ang aming factory guys ay isa lamang na family business. Bale anim lang kaming empleyado dito guys. Bale 4 na foreign worker at saka 2 Koreano. Ganun lang kaliit yung aming factory guys. So eto siya guys. Taran! Eto lang siya guys. Napakaliit lang siya. Parang kung i-compare ko sa mga factory na nakikita ko, ang aming factory ay talagang parang parking area lang talaga yung aming factory. Bale ang aming factory guys ay isang plastic recycling factory. Bale ginagawa namin yun, nagre-recycle ng plastic yun nga. So bale ang kwan namin guys, may mga nakikita akong mga ibang mga plastic factory dito, pero ang sa kanila ay parang literal na basura. Talagang nagse-segregate sila ng mga plastic tapos rine-recycle nila. Pero kami ay mga scrap ng mga plastic injection factory, mga ganun, mga satchel factory, mga ganun yung mga ginagawa namin guys. Kaya noong unang dating ko dito guys ay wala pa tong mga kapitbahay namin. Itong mga to may mga tinayo na rin. Ito mga CNC yung gawa, yung mga makina nila. At saka ito naman guys, yung gray na yan nasa dulo ay parang paggawa ng mga parts ng mga heavy equipments. So ayun, meron din tayo dito. Bale 1, 2 at saka yun 3 nandun sa dulo. Bale nung dumating ako rito guys ay etong factory na ito yung aming pinagtatrabuhan ngayon, yung nandito lamang. Pero habang tumatagal guys ay yun, nagtayo na rin sila dyan sa harapan namin. So yun guys, punta tayo sa factory at ipapakita ko sa inyo yung aming munting factory. So yung aming factory guys ay ganito yung paligid. Nasa gilid din siya ng bundok. Ayan, napakaliit guys. Pero ang importante guys, kahit na ganito siya kaliit, ay sumasahod kami ng maayos dito. Eto lang siya guys. Yan, medyo mataas kami konti sa mga factory dito na bagong tayo. Ito naman yung company truck namin. Bale 2 dati yan, pero yung isa binenta kasi laging nasa talyer. Kaya binote landok na yata guys. Wala na, dito na nakikita. Ito naman yung aming bantay. Yan, si Blacky. Napakabait na ito guys. Pero pag di mo pinakain, nagagalit. Pinakain ko kanina pero gutom na naman yata. So ganito siya guys yung harapan namin. Bale ito parang old house siya, pero yan yung office. Etong factory namin guys dati ay minana pa ng sadyang ko sa tatay niya. Bale ang kwento niya sa akin, maliit lang daw to dati, pero medyo napalago rin nila. Parang traditional house sa Korean yata ito. Traditional house, ginawa na nilang office. So ayun guys, ganito yung namin harapan. Yan, itong mga to puro durog na plastic yan guys. Tapos i-recycle namin. Tapos tingnan nyo dito guys, puro mga paleta. Bale sa likod nito guys ay yung aming kisuksa. Hindi na makita kasi sobrang sikip nito guys. Ay wala nang mapanlagyan ng mga stock. Wala kaming tiyangko o warehouse na malaki. Bale sa likod nito andyan yung aming kisuksa. Yan, hindi nakita guys. Ito guys, napakaliit ng aming kisuksa. Yan, yung harapan niya nandoon, natakpan ng mga paleta. Bale 4 na kwarto lang yan guys. Tapos mismong etong kisuksa namin dito, katabi na nito yung factory. Kaya pag merong yagan talagang napakaingay guys, sobrang ingay.
Pero mag-earplug na lang o sanayan na lang din. Ganito naman guys yung loob ng aming kisoksa. Bale, ito ay kwarto ng Indonesian. Tingnan natin kung kaano siya kagulo. So, ganito siya guys. Ganito yung kwarto niya. Ayan. Mahilig siya sa instrument. Bale, magaling siyang tumugtog ng guitar. Yun, kaya ito yung mga nasa kwarto niya. Mga speaker, may mixer, may guitar. Yan. Gabi-gabi, yan. Tumutugtog yan guys. Rockista. So, ganito yung kwarto niya. Tapos meron portable aircon din. Tapos gumawa siya ng maliit niyang kusina rito. Tapos ito naman yung kanyang bed. Nilagyan ng flag ng Korea. So yan, kasi nga lagi siyang nagla-live. Nagla-live siyang gumigitara. So yun din yung libangan niya. Pero ngayon ay gumala sila ng kasama niyang nagpipiano. So bawat kwarto guys ay mayroong sariling ref. Yung kisoksa namin ay talagang luma na. Talagang napakaluma na. Pero ayos naman guys. Sanayan lang yan. Ang importante ay merong tutulugan. May heater, may aircon. So wala namang masyadong problema guys sa pabahay kahit luma. So eto naman guys yung aking kwarto. Yan. Meron akong gaming chair. Bigay ng boss ko sa akin. Aircon. Tapos meron ding cabinet. At saka meron siyang old na TV guys. Meron siyang cable guys. Maraming channel yan. Hanggang 999 yung channel. Kaso hindi ko ginagamit na napakaluma. Sobrang luma. Sabi ng sadyang ko wag ko daw itapon kasi parang TV pa nila noong bata sila. Kaya may sentimental value siguro. So ganito siya guys. Yung higaan ko. Tapos meron akong isang sofa dito. Tapos ito, computer. Dito ako nanonood, nag-e-edit, mga ganyan. Mga libangan ko. Tapos itong kwarto ko guys, bale sa kabila, Indonesian. Nilagyan ko lang ng plastic kasi pag inoon ko yung aircon, hindi niya napapalamig ng maayos. Meron akong dito isang maliit na portable aircon. So ayan. Nilagyan ko siya ng makapal na plastic guys para mapalamig niya yung kwarto ko. Ito guys, nabubuksan siya. Meron siyang parang sliding na divider. Through and through yan sa kabila. Nandiyan yung isang kasama kong ibang lahi. Hindi naman sa maarte guys, pero mayroon kasing ibang amoy. Pero okay lang, sanayan lang din yan. Meron silang ibang amoy. Siyempre, iba-ibang lahi. Siguro ganun din sila sa atin. So dito ako tumira ng 5 years. 5 years na guys. Hindi man siya kagandahan pero ayos lang din kasi meron din akong sariling kusina dyan at saka paliguan. So ayun. Ganito lang guys yung kwarto ko. Napakasimple. Ganito naman guys papasok sa aming factory. So ayun. Puro siya mga plastic. Yan. Dati guys, ito lang daw dati yung nakatayo pero pinatayuan din sa likod. So ayan, ito yung isang warehouse namin, punong-puno ng plastic hanggang sa loob. Ayan, meron din crane dyan. Dahil minsan pag may mga product kaming hindi mailabas, imbes na mag forklift kami na ilabas lahat yan, ay dinudukot na lang namin ng crane para mabilis. So dito naman guys, yung pinakita ko dati sa inyo, yung unang upload ko na nagtrabaho ko ng yagan. Dito naman na dinudurog yung mga plastic. So ayan, magulo siya. Talagang magulo yung factory namin. Ang daming parang kalat ba. So punta naman tayo doon sa loob ng production. Yan, ganito lang siya guys. Yun. Meron kaming tatlong mixer. Bale, pag may mga plastic na kailangan naming i-mix sa kulay, may hinahalo kaming chemical para ito yung maging malambot o kaya medyo matigas.
Ayan, nandito sa dalawa, tatlo. Ito, tig 500 kilos yung kaya niyang i-mix. Tapos ito, 5,000 kilos. Bale, 5 tons. So, ayun. Tapos dito, meron kaming forklift. May dalawa kaming forklift na electric. Tapos yung isang forklift bigasolina. Mas maganda yung bigasolina guys kaysa sa electric. So, eto siya guys. Plastic extruder. Yan. Bale, dito namin pinaprocess para malinis yung plastic para magamit muli. Bale, papasok siya dito. Bale, 300 degrees. Depende sa plastic. Iba-iba yung settings din ng heater para maganda yung takbo. Tapos dumadaan siya sa may tubig hanggang sa maging plastic pellet siya guys. So, eto guys yung mga nalalaglag minsan. Yan. Parang nagiging semento na. Bale dito guys sa factory namin meron lang kaming tatlong makina. Bale tatlong plastic extruder. Isa, ito, pangalawa, at saka ito yung pangatlo. Sabi ng boss ko, yung kwento niya na minana pa daw niya ito sa tatay niya. Nagsimula lang siya guys sa makinang ito. Bale ito yung pinakamaliit na plastic extruder namin. Ito lang daw yung ginagamit niya noon. Tapos hanggang sa dumami yung customer kaya bumili siya ng mga mas malalaking extruder. So ayan, ito malaki na. Tapos yun yung pinakamalaki yung nandun sa dulo. Napakabilis niyan guys, yung malaki na extruder na yan. Sa isang araw nakaka 10,000 kilos mahigit sa isang araw yun guys. Bale 10 tons na mahigit sa isang araw yung kaya niyang i-produce. I-compare mo dito sa unang gamit ng tatay ng boss ko dati na sa isang araw lang ang kaya lang niya ay 1,800 kilos lang per day niya. Itong maliit. Bale dito siya nag-umpisa hanggang sa napalagon nga nila. Bale dati raw sila lang yung gumagawa dito guys, yung family niya, mga kapatid, mga ganun. Bale kung isipin mo guys, yung boss ko ngayon ay 79 years old. Tapos kung minana niya sa tatay niya ay medyo matagal na rin. So ito naman guys yung diesel na forklift namin. Mas magandang gamitin to guys kaysa sa doon sa electric kasi mas mabilis siyang gamitin lalo na pag maraming rush na orders. Kaya minsan nag-aagawan kami rito kasi yung electric minsan biglang nag-e-error. Hindi ko alam kung bakit nag-e-error siya. So ito naman guys yung bodega sa likod. Ayan. Ito. Noong dumating ako dito guys, bagong tayo lang itong bodega nila sa likod dahil nga lumakas. Ayan. Napakadaming plastic guys. So ayan, bodega namin. Puro plastic to. Iba-ibang klase ng plastic. So ayun lang siya guys. Ganito lang kaliit yung aming factory. Ito naman yung service na laging pinapagamit sa akin ng Bongo. Pag may dinideliver na malapitan lang, ito ako yung pinagdi-deliver. Mga 3 sako lang guys yung kasa rito. Bale 1,800 kilos lang ang kasya. So ayun lang guys, paikot lang ako. Bale, ayan na naman yung suksa namin. Paikot lang siya guys. So ang kwan lang dito guys sa factory namin ay all around worker ka. Yan. Talagang kailangan mong matutunan lahat dito. So dahil nga konti lang yung manpower dito guys, ay talaga namang ang masasabi ko lang ay sobrang napaka-boring guys. Talagang minsan may isip mo na gusto mong lumipat pero sa awa ng Panginoon guys, napagtiyagaan ko naman. Eto 5 years na ako rito. Plus 1 year kasi yung contract ko kasi nga dahil sa nangyaring pandemic kaya pinagpala pa rin at nabigyan tayo ng 5 years. Bale next year ay ma-e-endo na ako. Tapos itong factory naman namin guys ay kung sa pasahod naman wala naman akong masasabi kasi nasa labor rate naman kami. Bale ang nangyari sa akin ay merong dagdag sa akin sahod bukod pa sa basic pay. Meron akong dagdag na sahod dahil nasa extra na task yun yung pagdadrive. Bali ang tawag nila sa akin dito sa factory ay gisaning, yung driver.
So meron dagdag yung sahod ko na kaunti lang naman, mga 150 Korean won. Mga ganun lang yung dinagdag sa sahod ko. Tapos yung overtime dito ay okay naman. May time lang din talaga na humihina. Pero bihira guys, bihirang humihina. Bale, everyday 12 hours kami. Tapos yagan-tsugan. Yun, yagan-tsugan, night shift at saka morning shift yung duty rito. Tapos ang kwan lang, pag ikaw ay night shift, talagang mag-isa ka, kaya kailangan mong matutunan lahat. Para pag mag-isa ka, hindi ka na manggigising ng mga natutulog pag hindi mo alam gawin. Kasi guys, nangyari sa akin dati yan, nasira yung makina. Eh syempre, hindi pa ako, mga 3 months yata ako dati. 3 months pa lang yata ako dati. Eh syempre, hindi ko alam gawin. At alam naman na wala akong production magdamag. So, kinapalan ko na lang yung pagmumukha ko at ginising ko yung isang Indonesian. Ayun, nakita ko sa mukha niya na medyo galit. Kaso, walang magagawa. Ganun talaga. Kaya, simula nung nangyari na yun, pag may mga nasisira, ay talagang nakikialam talaga ako. Kailangang matutunan ko, yun yung nasa utak ko lagi. Katagal naman ako rito guys, kahit papaano. At eto nga, wala na naman akong magawa, kaya nagva-vlog na lang ako. Bale, libangan ko lang to guys, yung pagva-vlog na ito, kasi wala akong magawa. Hindi naman ako masyadong naglalabas kasi gastos pa yon. At ipunin na lang natin yung pera na panggala. So, sa tagal ko rito guys, ang libangan ko lang dati, ayun, nanonood ng movie, naglilinis, kung ano-ano. Kaya napanood ko na yata lahat ng movie, kaya eto, nag-vlog na lang, sinishare ko na lang yung mga experience ko rito sa South Korea bilang EPS worker. So, wag kayong susuko guys, wag kayong susuko sa mga nagbabalak dyan na mag-exam o pa-exam pa lang. Siguro sa susunod na video ko guys ay ikukwento ko sa inyo kung paano ako nakapunta rito, dahil yung kwento ko guys sa pag-a-apply dito sa South Korea ay talaga namang hindi ko talaga inaasahan na makakapunta ako rito. So abangan nyo yung video ko guys, baka sakaling makamotivate sa mga ibang EPS worker na naghahangad din makarating dito sa South Korea. So hanggang dito na lang guys, and thank you sa panonood, and see you on my next vlog.